video. Ako si Amara at magre-rate kami ng slime ng 1 to 10 ng iba't ibang texture. Sorry po kung maingay yung ibon at yung pinsan ko naman si Bryce. So tara, pasok tayo sa bahay namin. Ito yung first vlog ko ay yung slime na i-rate namin. So hawak ko yung si David na baby na pinsan ko. Pero ito unahin ko. Yan po. I-rate ko itong pink. Tingnan natin yung texture. Para siyang, parang mas gusto ko to. So, 10 over 10. Balikan natin. So, ano siya? So, para siyang masaya siyang laruin na may texture siya. At hindi siya na, guys, hindi ko siya natutunaw. So, 10 over 10. Gusto ko itong slime. So, uunahin namin yung pink na slime. So, eto naman next ay blue na slime. Titignan natin yung texture kung maganda siya. This is also small. So, malambot siya. Mas favorite ko itong kulay. Pero mas favorite ko talaga kulay yung purple. So, 8 over 10. So next ko na color na slime ay violet. Tingnan natin yung texture. Pero slime pa rin. Wow. Mas favorite ko na itong kulay. Ganda talaga. Ganda. So, ano po siya? 9 over 10. Muntik na lang siya mag-isa pa. So, next ko na color ay red. Kaso, kinukuha naman ng pero, na lang po. Clay na po siya, pero inaagaw po si Baby David. Pero, ito na lang yellow! Ito na lang yellow. Ito po siyang yellow na clay. So, ito po siya. Para po siyang malambot na texture pag siya. So, guess nyo po. So, 2 over 10. So, inaagaw po ito ni Baby David. So, ito naman po next ay blue na slime ay blue na clay. Ito natin. Crazy Arts of Tito. So, tingnan natin. Hindi po pa ito na anti lang po. Ito po, gusto ko. Tingnan natin kung maganda po yung texture. So, her rate is 1 over 10 kasi dumidikit naman So, next ko po na color ay red. Ito naman. Okay na po, naset ko na. I-picture niyo po? Hindi na po. So, okay lang po. Thank you. Ate, pahingi ako ng OTP. May babasa ko OTP din sa number mo. Anong OTP ate?
So, ito po ay yung mas favorite kong color at pink at purple. Ito naman po ay red. So, meron lang po nagka-alagay si Bryce. So, ito po, tingnan po natin yung texture. So, ano po siya? Clay na red. So, ang rate niya po, hindi po siya bumibigyan dito. So, infinity over 10. Mas lay ako. So, next naman, so, eto na po ay green na slimy. So, eto po. Buksan na natin. So, ganyan po. Para po siyang water slime, pero nagsistretch lang po siya. Kagaya na hindi na water slime. So, 7 over 10. So, ayun lang po guys. So, guys, eto po yung nanalo ay, eto po yung may rate ko po ay infinity over 10. So, she is so sweet. Bye, guys!